magtanong tayo kay Tami. Han, what the heck is this guy doing? The kids from his house, he left to go to school. Han, manghulang kong kwarta nimo ba sa imuhang investment daghan bitaw ka kwarta. Kung man ko bisag gamay ra gud humano na ako ang akong bahay ubo. See that mindset? Gamay ra gud basta kay mahuman lang ang akong bahay kubo. Mga 40,000. Pennies? 1,000 pennies. Holman ko nimo? Maybe. Ano maybe manhan. Uta nga tarosad ko imo mo kong asawa. That's how Chowka. I buy you a sleeping bag. A tent. I buy you a tent. You buy me a tent instead of the bahay kubo? Yeah, a tent. We'll put flowers in front of the tent. It'd be pretty. You're so nice. You just a tent. The rice. I'm gonna take the rice. Huh? I'm gonna take the rice, yes. You make sure it's in the back. Hello, you're sitting man over here. What do you want me to do? You can lay it down though. Probably you can fit more. One more. One more? It will fit? Yeah. No. Yeah. Make sure that it's flat before you put it. Heel. That's the old rice. I don't want to use it. Look at that. Have become brown. That means old is bad. Han? Tignan nyo yung ano ni Mr. Patungo doon. Look. You cannot squeeze it. Seriously. Just help me with that box, I guess. No, there's no instruction. Just leave direction over there. Oh, she's very good. Oh, it's easy. You can heat it. Put milk and heat it. Boil it. And put whatever. Daming beans. Look, andito po guys. Tindahan ni Dodong Tami. Ang daming kape doon, Alahan, we don't use the sugar anymore. This is not gonna go bad. No. There you go. Chicken ko yan. So yun po ang nagbabagang balita dito sa Agta ng Alata. Bali may mga loves. Ito po yung ganap ni Mr. kapag walang trabaho. Atas, beef broth, celery carrots meron. Worcestershire sauce, onion. Yep, I think the onion. We don't have onion. Maulan talaga ng araw ngayon mga loves. Kahapon pa itong ulan ng ulan. No? Pero ngayon, hindi na masyadong umulan pero sobrang gloomy. Wala ka sa kilay ni Inday Miriam guys. Wala ka. O, tignan mo yung kilay ni Inday Miriam. Pa-straight. Para siyang tusok ha. Para siyang tusok no. So tignan niyo na ng kilay ni Inday. Doon talaga ako nakatingin mga loves habang nag-i-edit ako. Sabi ko bakit anyari sa kilay ko? Bakit pa-straight ito? Bakit nag-point doon do patungo? Doon pasingod charot. But anyway, so tara mga loves. Guys, kanang magpunta ka sa grocery store ba and then kalilibangon ka na pala. Punta lang tayo sa tindahan sandali kasi kalibangon na jud ko. Dito talaga problema ko kapag magkapian hindi mag-CR.
Guys, ang bilis ko dito ng grocery. Ito lang yung binili ko, o, di ba? Mga 4 lang ata ito. 4 na, yeah, yun lang. Lagay natin dyan. And, yun lang. I think maaga si Tami ngayon uuwi. Maaga siyang makalabas. Problemado man sinday Mirian. Akala ko kalibangon. Katulugo na pala. So, tara, uwi na tayo mga loves. Hi guys, kauwi ko lang. Well, actually, that wasn't like an hour ago. Dito na ako sa bahay. And, guys, gutom ako guys. Nagutom ang inyong lula. So, kain lang ako. Naawa ako kay Mister kasi nga natulog siya doon sa trabaho. So, sa kalsada siya natulog guys. Sa kalsada pero nasa sasakyan. And sabi ko sa kanya, careful ka. Kasi nasa syudad, delikado man sa syudad kasi. And then sabi ko sa kanya, ilak mo yung pintuan mo dong. Pero palagi siyang palagi siyang pumapasok sa building. Yun, para naman maging safety siya ba. Pero yun. So, yun yung ganap kay Tami. And ganyan yan siya mga loves kapag wala ng oras, uuwi pa. Yun yung ginagawa niya. And hi! Hello! Hi, how are you? Where is your bag? Oh, your bag is killing. I'll do it. Where is it? You want to keep it there? Okay. Pain, my love, in pain. In pain. In pain, my baby. Aluy! Tignan natin kung anong nakain niya sa pinapadala ko. Kasi, di ba, pinadalhan ko ito ng ano. What? What? What's wrong? Where's Dada? Get him. Go. Go get Dada. It's right here. Go get Dada. Go get him, love. Come on. Go. Aduy ang mga salad. Aduy ang mga chicken. Andito pa. Parang wala man siya itong asawa ko. Wala man siya nangadaot yung down siya, guys. What the heck, rocks? Ang salad ni Tami, wag yun niya nakaon. Nasira. Well, hindi siya nasira kasi bago lang na siya ba? Iba ang look. Adoy. Adoy talaga. Aking baby. Anyway. So, ilagay natin lahat. Balik sa refrigerator. Hi! Hi! Coffee? Okay, I'll get you coffee. Come on. I'll get you coffee. Where's your coffee? Oh, it's right here. Sakit ang ulo dyan niya. Ay, kawawa man ang baby. Ay. What are you doing? Your glass? Yeah. She's happy to see you. Hello. She said, I am special. Your shoes. What is that? Pabayaan ko lang dyan.
Lambingin lang natin si Dudong Tami kasi nga pagod na pagod. Galing yung trabaho, walang tulog mga loves sa trabaho niya kahapon. Namiss lang naman din ni Merian ng Dudong Tami. Ay, ito pong isang aso din itong silusang-silosa din mga loves. Kapag maglambing-lambing ako sa ama niya, magsisilos din. Hindi din magpapaalkansi, no? Kawawa man talaga yan si Dudong Tami mga loves. Wala talaga siyang tulog kasi ang dami niyang tinatrabaho kahapon. No, so yun, pahinga lang muna kami.